Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 29 hanggang Pebrero 1, 2021. At itong Tagalog version ay biniglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang Sabado. Ay nakita po natin may malakas po tayong surge ng amihan, itong hanging amihan. Bagamat ito po ay hindi masyadong maulan, medyo mahangin lamang po. At may mga ibang areas po ay magiging maaraw. Although malakas ang hangin at may mga ibang areas naman po na maulap ang papawirin na may mga padaan-daan pong mga light rain showers at light o yung tinatawag nating drizzles. So far, hindi masyadong maulan itong amihan na ito. But magbibigay po itong malalaking alon sa may silangan at hilagang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabisayaan at halos buong bahagi po ng ating bansa medyo maalon dahil po sa kalakasan po itong amihan. Ang hangin po nito na umaabot po ng hanggang 75 kph, lalo sa may coastal areas. So mapanganib po ito sa mga sasakyang pangdagat, so mag-ingat lamang po. Samantala, dito po sa may Sulu Archipelago, Hilaga at silang bahagi po ng Mindanao ay nasa influensya po ng mahinang amihan. Okay, tinatawag natin northeasterly surface wind flow. So far, wala naman po tayo na-detect na LPA o bagyo sa labas ng ating bansa. All clear po sa sunod na 10 araw. Meron din tayo ditong tail end ng isang frontal system. Hindi naman po ito maabot sa ating bansa. At ito po yung nagkakos ng paglakas ng amihan, itong malakas na high pressure sa may Shanghai, China. Gumagalaw po ito sa may bahagi po ng East China Sea. Okay, so wala pong mga thunderstorms na pwedeng maganap so far, based sa nakikita natin na yun sa satellite observation. So yan po ating GovSat, tingnan natin fast animation. So yan po, kita po natin itong malakas na hanging amihan sa may Luzon at Visayas, kasama po Mimaropa. At ito naman po ang ating windy.com zoom in satellite animation. So kitang-kita po natin na dito ang mga low-level stratus at nimbostratus clouds. Nakaka-affect po sa bahagi po ng Cagayan Valley, Eastern Luzon, Batanes, Babuyan. At dito rin po sa may Kabisayaan, lalo na sa may Samar, Eastern sections po ng Kabikulan, ay may mga padaan-daan po ng mga maulap na papuwirin, malakas na hangin na hindi lalampas po ng 75 kph at mga maninipis pong mga showers na padaan-daan on and off o mga tinatawag natin mga drizzles dito po sa may bahagi po ng Eastern Luzon hanggang sa may Eastern Visayas. Dito naman po sa may Mindanao ay magbuti naman po ang panahon. Wala naman pong pinapakita mga malalakas na thunderstorms. Halos absent po ang thunderstorms na yun since papasok tayo sa buwan ng Pebrero. So far, yan po ang ating latest mula sa windy.com. Tingnan natin yung rainfall accumulation mula sa ECMWF, courtesy also of windy.com. So, pinapakita po dito hanggang sa Monday, may mga inaasahan po tayong mga showers sa may Hilaga at silang bahagi po ng Luzon. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan, silangan bahagi po ng Samar at Leyte, sa may Hilaga at silangan bahagi din po ng Negros at Panay. Kasama po ang ilang portion po ng Mindoro, Oriental Mindoro, ay magiging maulap na may mga padaan-daan po, mga light showers. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Mindanao at Misamis Occidental at portion po ng northern portion ng Zamboanga Peninsula. So ito po ang magiging forecast for the next 3 days. Ito po yung accumulated rain for the next 3 days. So far, ang pinapakita po dito, mostly light rain or drizzles ang inaasahan on light rain showers na dulot po ng malakas na hangin amihan. So medyo bawas po yung ulan na diretong amihan. At papasok na po tayo sa buwan ng February. But still, nandyan pa rin po ang epekto po ng La Nina. May mga inaasahan tayong ulan na posibleng dumating sa middle of next week sa ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na pag nawala na itong bagong surge ng amihan. Ito naman po ang ating wind forecast for the next 3 days hanggang Monday.
So, yan po, kinakita po natin yung hangin na umabot po ng 50 kph. Minsan may bugso po na umabot ng 70 o 75 kph. At bukas po ng Sabado, patuloy pa rin po. Nanatili po ang hanging amihan sa malaking bagay po ng ating bansa except po itong Mindanao. Medyo malakas po ang hangin na posibleng maganap po dito sa may area po ng Sulu Archipelago, lalo na sa may area po ng Pamalican o Manpulo area. Pero umabot ng 65 kph yung hangin. At sa Sunday, ganun pa rin po ang panahon. Although hihina yung hangin dito sa may Kabikulan, sa may central portions ng Kabikulan. But pagdating po ng Lunes, unang araw ng Pebrero ay kita po natin medyo humihina na yung amihan. Okay? Dahil papalis yung surge na yan. And magiging northeasterly surface wind flow na lamang pagdating po sa Monday. So far, okay naman po ang panahon. Wala tayong major rainfall. May mga light rain o drizzles lamang po sa susunod na 3 araw. So yan po ang ating latest sa ating panahon. So yung mga nagtatanong kung may bagyo, wala pong bagyo. So yan po ang hanging amihan. Panahon po na yun ng amihan, one of the peak months na yun. Pagdating ng last week of March, mawawala na po yung hanging amihan. So let's enjoy this cool weather. Although hindi masyadong kalamigan, tama lang po, presko ang panahon. Susunod na 3 araw dahil po sa hanging amihan. So yan po, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming channel dito po sa Typhoon 2000.